barbusinin ko sa kanila sa Sabado hapon. Lang. Dapat kung puro kami mag-usap dyan. Dalawang hindi na nakikita. Ding, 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 ding. Nagabela si Kuya. Ding, katay mo yan. Ding, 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 ding. Sabi niya Kuya. Wala, nagbebela yan si Kuya. Ayan po, nagbubong na si tatay. Tapos dito rin ako sa baba. Nag-aabot ng yero. Ayan. Set up din ako dito. Tingnan nyo na lang din sa upload nila Kuya Gatcho at Kanoli yung pagbubong. Ito yung yero na iaabot ko rin. Ayan. Ayan, tingnan nyo na lang po sa upload nila, vlog nila. Ayan po, set up ng camera dito sa baba. Yun. Kuya, doon naman. Bye po. Baka balik ako mamaya. Baka tapos kami. Ano? Sila Kagatcho at tatay. Unang yero pa lang. Ito yung pangalawa. I-prepare ko. Yan na. Matali mo yan doon? Ha? Matali mo yan doon? Hindi. Ayan yung tali. Tali natin. Tali, para hindi mantuwal. Ring, alam ring. Mahaba.
Mahirapan yung pagbubong. Doble yung init. Yan po break time. Alas 12, time check. Sente. Yan sila. Sige, salamat no. Patay. Mama na tasana ko magko. Break time. Sarap po ng ulam namin ngayon for today's video. Labi-labi. Tsaka munggo. Puray. Yan na. Yan ni pula. Sarap. Idol. Yun. Kain na. Kain po. Munggo. Ayan po, tapos na yung break time. Balik tayo sa mainit na mainit na yero. Trabaho. Ayan sila tatay. Pangatlong yero. Abot-abot tayo din sa kanila. Tingnan nyo na lang po sa vlog ni Gagatcho yung paano ikinabit ang ating bubong. Ayan. Grabing init. Ano? Tayo'y Pilipino. Ilocano. Mahirap yung ginagawa nila kaya Kuya Gatcho kasi doble yung init po, init ng yero, yung init ng panahon po. Grabe. At saka po lang yung tapukan. Hindi ko kaya yan, mataas.
Ano to, Ilo? Kamusta? Okay lang? Bibili sa init. Ha? Bibili sa init. Bibilad sa init? O pag ano, pahinga ah. Huwag tirsain. Kasi mainit. po si tatay. Hanggang dito na po. Bababa. Kauway. Kasi
Kasi grabe yung init sa taas. Tsaka wala na pong apakan. Malupit pa yung piyesa ni tatay. Lupit ng piyesa ni tatay. Hindi ko kaya, hindi ko kaya Kahit yung, walang update. hindi ko kaya yung ginagawa ni tatay. Talaga totoo. Hindi biro, hindi ko kaya yan. Nasa taas kasi taas ganun yung init. Ito ang tunay na Kalusi. Malupit talaga. Panoorin nyo sa Kalusi. Kalusi TV. Hindi ko kaya yan. Init. Sigurado sakit na yung ulo ko niyan. Kung ako yung nasa taas na yan. Pero si tatay talagang lupit ng pyesa. Japan. Japan ba yun is? Japan. Japan? Lupit. Ano yung cheeseburger po lang? Tumaas ako kasi nanood muna ako ng tatlong sa vlog. Doon kasi nakita ang hotspot. Bili pa ako ng cheeseburger. Ano pang kanina? Sabado, singin ko sa kanila. Sabado hapon. 4 o'clock. Hindi naman sumasaplaw. Dapat yung foreman mo ang kausap dyan. May 2 linggo na dito na hindi nagbabayad. Gaano ko na din sa chicken. Doon ko Oh, yan, nasising. yan. Papabawas ko na. Huwag ko tagalin. Ano mo yan ito? Uhaw ka din. Ito. Ito dito. Uhaw. Sabi nila, wala kang magagawa kundi ang lumuha. Sabi nila, Sabi nila! Cheeseburger. bakit nasa
Para ganun. Mga bakla. Crafted kasi na. Ano? Yung iba, ibinda pa rin 10 eh. Hindi naman original Bakit naman. crafted? Ano nga yan? 154. Crafted to, hindi ito yung original na Marlboro. 154 ang bili niya. Ang crafted, 110 lang. Hindi ito yung original. Baka inaano na dun sa Yan daya. grocery. Hindi, Pinapalit dinadaya, ano? na. Ito pa? Maslo? Masok na. Tingkong siya kita. 2 meter yan, yung 2 meter kung kailangan natin. Pantay? Goods! Goods! Goods na goods! Yan po. Putol. Talaga yan dun. Tatay. Kaya ni Kagatcho. Ay, mapula na yung mata ni tatay talaga. Sa ano? Pula na to. Kaya mga kauray, tutukutan natin. Pula na yung mata mo. Sa welding po yan, welding. Dali na naman yung mata nung matanda. Kailangan mo muna ng kontusan. Po. Tapos na magmerienda. Yan si Tilo. Pansit. Babahalo. At maya maya po, uwi na po kami. Bukas naman pagpapatuloy yung pagbubong yan ni Kuya Gatcho. Bukas naman.